Luminasang. Pupunta tayo sa 7-Eleven, bibili tayo ng ano, mabibili doon. Kita ko sa inyo kung paano bumili sa 7-Eleven. Tara. Walang baha dito sa Japan, yan oh. Baha oh. Yan. Kala nyo dyan lang sa Pilipinas, dito rin sa Japan may baha. Malingkin muna tayo dito. Pakita ko sa inyo kung magkano yung mga bilihin dito. Tayo na magkalkyo kung mahal ba o hindi yung mga bilihin dito sa Japan. Mahal ngayon, kaya nag-aalangan na ito bumili. Mahal daw, sabi ng utang. Huwag kayong mag-convert. Self-service. Ito yung papak talaga dito. Sa Pilipinas may paper na. Dito wala. Guys, naka-grocery kami. Grocery sa 5,000 yen. 5,000 yen kami. Convert na lang natin mamaya. Ay, hintayin natin kung paano bumili sa 7-Eleven. Tara. Kita ko sa inyo kung gaano ka high-tech na talaga dito sa Japan. Ewan ko kung para saan ito. Kasi parang wala nang ginagawa yung mga crew talaga nila dito. Paborito kong ramen, tsukimen. Mura na ko. Gopro ご利用ですか1万円お願いします。1万円はいちょっと待って。すいません。85お願いします。もう一つはい。身分証明書の提示は976円です Palam ko lang hindi sa akin yung sigarilyo. Yun ang pinakalupit guys. So, 現金を入れ終わりましたら確認の上 OK ボタンを押してください。
Yung crew wala nang ginagawa, you know. レシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。 Paano dito sa Tireno ito? Estima nila dito baliktad eh. Kaya kung bakit nagbabayad sila ng crew nila, pero yung gumagawa parang customer pa rin. Salamat guys, sana nagustuhan yung video na to. At kung may mga katanungan kayo about sa dito sa Japan, paano ka pumunta dito sa Japan sa train, just leave the comment down below para kita ko pag-uusapan natin sa sunod. Salamat sa panonood, sana nagustuhan yung video na to. See you in the next video. Thanks for watching, bye bye.